Muna'y pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang gawain po mong minamahal ng Jesus Miracle Crusade International Ministry San Carlos City, Pangasinan Outreach ay magsisimula na po kahit ang lahat na po ay magsipaghanda. Amen? At bago pong lahat, mga minamahal, ating pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila pa sa salamat at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen? Ang Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Ating pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. At lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda, at maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law to the whole beloved Almeda family, sa ating pong mga beloved elder na ating pong kapiling, praise the Lord po, sa ating pong mga beloved choir, beloved instrumentalists, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa ating pong beloved ordained preacher, sa kanila pong beloved daughter, at sa ating pong mga beloved viewers sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel. Amen. At ating pong mga minamahal na mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito po ay pinangunahan po ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, the end-time prophet of our loving God. Kabalikat po ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda at mga beloved children. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ngayon po ay araw po ng Miyerkules, ating pong midweek service. Amen. Tayo po pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon sapagkat muli tayo po ay naririto. Patuloy na binibigyan ng dakilang pagkakataon, pribileyo ng ating dakilang Diyos na tayo po ay may malayang magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, magpasalamat, sambahin siya sa Espiritu at katotohanan. Amen. Kaya tayo po, maminamahal, amen, ay dapat mga galak, amen, ng labis na galak sa atin pong pinakamamahal na Jesus. Sinasabi ng aklat ng Pilipos 4:4, mga galak kayong lagi sa Panginoon. Muli kong sasabihin, mga galak kayo. Bakit, mga minamahal? Sapagkat malapit na ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen? Kaya tayo po, mga minamahal, sinasabing, wag pababayaan ang ating pong pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mga aralan sa isa't isa, lalo na kung inyong namamalas na nalalapit na ang araw. Hebreo 10:25 po, mga minamahal. Amen? Kailangan natin ipagtrabaho ang ating mga kaligtasan na may takot at panginginig, mga minamahal. Amen? Upang tayo po, mga minamahal, amen, ay makatiyak ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. At sa mga oras na ito, mga minamahal, tayo po'y magpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Ating pupurihin natin dakilang Diyos ng ating buong puso, ng buong lakas at ng buong kaluluwa. At bago po tayo magpuri, mga minamahal, ang lahat po ay inihiling na tumayo, ating itaas dalawang kamay, tayo po'y sama-samang manalangin sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, maraming pong salamat, mahal na Panginoon, sa pag-iingat po sa amin. O malapit kami maluwalhating nakarating sa dakong ito. Maraming pong salamat, mahal na Panginoon, sa dakilang pagkakataon, privilege na ipinagkaloob sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. Hallelujah, na patuloy na binibigyan ng kalayaan, makapagpuri sa iyo, makapagpasalamat, sambahin ka sa Espiritu at katotohanan. Kami pong lahat ay dumudulog sa trono na biyaya sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming pagkukulang, saan man kami nasumpungan. Sa aming pagsalangsang siyang banal na kaloob, patawarin mo po kami, o malapit Jesus. Hugasan linisin ng iyong banal na dugumago sa krus ng Kalbaryo. Aming kundi na dalayan namin pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada, patuloy mong palakasin, palusugin, pabayin pa po ang kanilang buhay. Pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan ng malapit Jesus. Langisan mo po ang bawat yugto ng aming pong pananambahan sa araw nito, mula sa mga papuring awitin, joyful psalm sa mga buhay na patutuo,
ay ihahayag na yung mga pinagpalang mga kapatid sa testimony leader, sa mga papuling awitin, alay po sa iyo, O malapayang Jesus. Hallelujah, na pinagpalang kupunan, Beloved Jesus Finest Generation Choir, at sa pagbibigay na aming kasapong bahagi at handog, O malapayang Jesus, patuloy mo po kaming turuan maging matapat sa bahaging ito, O malapayang Jesus. At higit sa lahat, langisan mo po ang iyong banal na salita na dadalhin na aming pinagpalang ngaral sa araw na ito, O malapayang Jesus. Sa aming mga minamahal na kapatid naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, pag-ingatan mo po sila, paratingin mo po sila maluwalhati, O malapayang Jesus. I-provide mo ka lang pamasahe ka ng sasakyan. Hallelujah. At aming hinihiling, O malapayang Jesus, idinadalangin, sinasamo, kumilos ka po sa aming kalagitnaan, iyo pong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Pagpalain mo po kaming lahat, malapayang Jesus. Hallelujah. At samahan mo po kami ng iyong kapangyarihan sa makapangyarihan pangalan pinakamamahal na Panginoon Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayat lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating mong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At atin na pong ipinagkakaloob mong minamahal ang buong pagkakataon sa ating pong beloved brother Michael James Resuelio upang tayo pangunahan sa ating pong mga joyful songs. At abang ating pong hinihintay ating pong beloved kapatid, mga minamahal, amen, tayo po muna ay umawit ng isang malumanay na awitin sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. You deserve the glory and the honor as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You deserve the glory and the honor as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You are great, you do miracles so great. There is no one like you, no one else. You are great, you do miracles so great. There is no one like you, no one else like you. Sa iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Sa iyo ang luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga tuwa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y alay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga kuha at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y alay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. Sa'yo lamang, Jesus.
for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied when I awaken the likeness. I want to be, oh, just like you, oh Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied when I awaken the likeness. I want to be, oh, just like you, mighty Lord. As for me, I will behold thy face. O aming Diyos, inaasa, mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, ikaw o Diyos ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo o Diyos, sa kabanalan mo. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Oh, Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds back in the sky, over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds that in the sky, over the heavenly trail. I'll just be trusting my Lord, He will never fail. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit tumagyo pa man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago.
kahit kailan. Ang kanyang Espiritu ang patnubay ko. Ako'y kay Jesus araw-araw. Live for Jesus day after day. I live for Jesus, oh come what may. Thy sweet Holy Spirit will I obey. I live for Jesus day after day. Thy loving kindness is better than life. Thy loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, that's where I bless thee. Thy loving kindness is better than life. I lift my hands up unto thy name. I lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's when I bless thee. I lift my hands up unto thy name. Jesus is the joy of living, He's everything to me. I will do as He commands me, anywhere He leads I go. Jesus is the joy of living, He's everything to me. Jesus is the joy of living, He's everything to me. Jesus is the joy of living, He's everything to me. I will do as He commands me, anywhere He leads I go. Jesus is the joy of living, He's everything to me. Jesus is the joy of living, He's everything to me. Si Kristo lang ang buhay ko, magpakailanman. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ngayon ay masaya, pagkat ako ay binago niya. Tanging si Kristo lang ang buhay ko, magpakailanman. Tanging si Kristo lang ang buhay ko, magpakailanman. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako ay binago niya. Tanging si Kristo lang ang buhay ko, magpakailanman. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo ang iyong kasama. Pag-ibig maya't mayay kanya ipararanas sa'yo. Maging sa pagsubok ay hindi kanya pababayaan, pagkat siya ang nangako na hindi kanya iiwanan. Manampalataya sa isang Diyos ng himala, walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya na papawid sa'yo. Ngayon ang kaguluhan laganap na sa ating paligid. Pangamba'y dumadaloy sa puso, dito ang siyang natin.
dapat matakot kung ito may nangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa isang Diyos na himala. Walang bagay na di na kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y ganyan na papawid sa'yo. Magmula na, makilala ka. Ang buhay ko'y anong sigla. Magmula na, tanggapin kita. Ang buhay ko'y anong sigla. O Kristo, tunay na dakila ka. Binigyang pansin ang isang tulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Bilang ganti, Panginoon, mapiling ko ako sa'yo. Gamitin mo patutuo sa dakila pag-ibig mo, O Kristo. Tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Makilala ka, ang buhay ko'y anong sigla. Lana, tanggapin kita. Ang buhay ko'y anong sigla. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo. Walang umaalalay, walang gumagabay. Hirap at suliranin ang aking taglay. Sinikap kong lutasin, ngunit di kong tunay. Ngayong kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, binuspos ng pag-asa. Hirap masuliranin, dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lumbay iyong pinawi, kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo.
Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Puso ko'y masaya, lungkot ay naglaho, binigyan mong katiyakan itong aking buhay. Hirap man suliranin, dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay, at ang lumbay iyong pinawi. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Pupurihin kita, o Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilang banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aking buhay. Aawitan kita, o Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilang banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Papalakpakan kita, o Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilang banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. May bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay at kapayapaan. May bagong buhay sa Espiritong Banal. May bagong buhay, purihin ang Diyos at siya'y sambahin. May kalakasan sa Panginoon. May kalakasan at kapayapaan. May kalakasan sa Espiritong Banal. May kalakasan, purihin ang Diyos at siya'y sambahin. May pagpapala sa Panginoon. May pagpapala at kapayapaan. May pagpapala sa Espiritong Banal. May pagpapala, purihin ang Diyos at siya'y sambahin. O Diyos, ikaw nga ay kamangha-mangha. Amen. Hallelujah. At kay ganda ng iyong mga gawa, mundo'y puno ng iyong pagpapala. Sa iyong salita nagmulaan, o hindi nagkukulang biyaya
nanggagaling at sa kanyang mga latay karamdamay gumagaling. Kapag ako'y nagkamali, handa niyang patawarin. O kay ganda ng kanyang pag-ibig, nasa akin ipinahiwatig. Ang puso ko'y pumipintig. O kay Jesus umiibig. Kaligtasan kong hanapin, kay Jesus matatagpuan. Siya lamang ang kailangan mo, aking kaibigan. Ilagay sa puso't isipan, si Jesus ay paglilingkuran, upang ikaw ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. O kay ganda ng kanyang pag-ibig, nasa akin ipinahiwatig. Ang puso ko'y pumipintig. O kay Jesus umiibig. At sambahin ang Diyos ay buhay, papuri ay alay. Purihin at sambahin, siya ang gabay, dakilang Diyos na tunay. Sa Diyos tayo'y umawit, awiting makalangit. Purihin at sambahin natin ang Diyos. Sa Diyos tayo'y umawit, awiting makalangit. Purihin at sambahin natin ang Diyos. Aking mamatay ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako'y pinili mo pinalagaan. Di ko
ka palagi, di matitinag sa pagsubok. Ang pagsama mo'y siyang katubos, di mapipigil sa pag-awit, pagkat ikaw ay mabuti, o napakabuti. Ikaw ang aking pastor, hindi nagkukulang sa pagkain. At higit pa, biyaya mo'y sagana at umaapaw sa pagkain. At higit pa, sapat na sa lahat kong pangangailangan. Higit pa sa lahat kong inaasahan. Wala na ang mahiling pa, pagkat ika'y sapat na, ika'y sapat na. At higit pa, di mga ngamba sa kawalan, pagpapala mo'y laging laan. Di matatakot sa pangangin, pagkat naiiyak ka palagi. Di matitinag sa pagsubok, ang tama mo'y siyang katubos. Di mapipigil sa pag-awit, pagkat ikaw ay mabuti, o napakabuti mo. Ikaw ang aking pastor, hindi magkukulang sa pagkain. At higit pa, biyaya mo'y sagana at umaapaw sa pagkain. At higit pa, sapat na sa lahat kong pangangailangan. Higit pa sa lahat kong inaasahan. Wala na ang mahihiling pa, pagkat ika'y sapat na, ika'y sapat na. At higit pa, ikaw ang aking pastor, hindi nagkukulang sa pagkain. At higit pa, biyaya mo'y sagana at umaapaw sa pagkain. At higit pa, sapat na sa lahat kong pangangailangan. Higit pa sa lahat kong inaasahan. Wala na ang mahihiling pa, pagkat ika'y sapat na, ika'y sapat na. At higit pa, my Savior, Redeemer, lifted me from the miry clay. Almighty, forever, I will never be the same, 'cause you gave me from the everlasting. Through the world we live, the Father's only Son. You live, you died, you rose again on high. You opened the way for the world to live again. Hallelujah. Oh, you died, my Savior, Redeemer, lifted me from the miry clay. Almighty, forever, I will never be the same, 'cause you gave me from the everlasting. Through the world to live, the Father's only Son. 'Cause you gave me from the everlasting. Through the world to live, the Father's only Son. Oh, you live, you died, you rose again on high. You opened the way for the world to live again. Hallelujah. Oh, you died. You live, you died, you rose again on high. You opened the way for the world to live again.
I will do what you want me